Oh, eggs with legs, bro. Zap, mga agalamay! So ngayon, gagawa tayo ng incubator. Incubator para sa mga eggs with legs. Ito yung cup natin na paglalagyan nila. Then, doon natin siya isusok-sok. Yan madaming way ang paggawa ng incubator. Um, itong incubator na to, uh, turo lang din sa akin ng isang matalik kong kaibigan. So far, subok na subok ko na itong ganito incubator. Okay naman siya, wala namang um, aberya na nangyayari. So ang kailangan nyo lang is tupperware, cocopit, then isang maliit na deli cup, which is doon natin ilalagay yung ating mga eggs with legs. Okay. Kung nakita nyo yung gagamba sa upper left side, sundan nyo lang mga kagalamay. Ituturo kayo nyan sa tamang daan. Yan ang tamang daan. So, <laughs> uh, proceed na tayo. Kailangan nyo din pala ng tissue. Uh, ang tissue ay babasain natin. Moisted lang. Then yung kukupit natin, moisted din syempre para dun kasi yung magiging source of humid nya para ma-develop ang ating X-Wig Legs. Wala munang shoutout mga agalamay. Uh, mabilisan lang to. So, game na kaagad. Let's go. Lights. Ayos ba? So, ito tissue natin mga agalamay. Ito yung... Um, moist din natin siya para... Ayun yung magiging base niya na tissue. Moisted. Okay, oops. Ang hirap mag-vlog ng isa lang ang kamay. <laughs> so ito na um umpisa na natin yung paglagay ng tissue guys step by step. So yung tissue natin um, spray natin. Uh, <laughs> kaya nga pala o gumo na incubator dahil binigyan tayo ng ating kaibigan ng mga rosea na isling gramostola rosea so ang purpose nito is may uwi sa bahay yung mga isling na at the same time is naka-incubated na kasi ba mamaya sa, sa biyahe matuyo so masasayang guys ang pagbabasa ay hindi totally basa moisted lang siya tandaan nyo, moisted lang. Siguro mga, wa, uh, mga 2 to 3 spray, okay na yon Then, nakakadalawang tissue na tayo, nabasa. Yung last na tissue ay tuyo naman. Ayan yung magiging uh, beddings ng ating mga eggs with legs. Then, ang style kasi sa tissue, um, parang gagawin mo siyang sak. Dumilalagay, then ibabalot mo. Totally hindi babalot, tatakpan mo lang. Sasara mo lang yung tissue, then bago mo siya ilubog. Gets nyo guys ha? Sobrang simpleng ano lang to, uh, procedure ng incubator. Sana may mapulot kayong aral dito, lalo na sa mga newbie sa ating hobby. Ayan, tapos na. Um, pakita ko lang sa inyo. Yung ating daily cup na may tissue na. Moisted tissue. Ayan. Ah, pit naman. So, dyan ilalagay yung mga eggs with legs. So, ito na yung mga naki incubate sa ating kaibigan na eggs with legs. Ito yung isang method ng incubator. Yung may water and stockings. So, kuha na tayo kuha tayo ng 5 pieces na rosea na eggs with legs. Ang kukit nyo naman! Okay. So, yan yung mga EWL natin. Sana mabuhay! Sana, sana, sana! Kasara na natin siya mga kagalamay. Okay na yan. Nalobat camera, nakakabad trip talaga. Yes sir! Nalobat tayo, bad trip! So mga kagalamay, hindi ko na nakuha nakuhaan ng clip ang ating pagsasara. Then, uh, basta na, isara ko lang siya. Style nyo lang na parang, parang sak. Yung tupperware natin, meron ding vent uh, holes. Importante yan para nagsisirculate yung hangin sa loob. And humidity. Then, sana mga agalamay, meron kayong natutunan sa ating mixing video na to. Maraming salamat sa iyo kagalamay sa panonood ng video na to. Uh, ito lang ang idea ko ng paggawa ng incubator. siner ko lang. Sana uh, um, matutunan nyo din, may apply nyo din sa inyong mga breeding project. So mga agalamay, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at wag nyong kakalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Much love mga agalamay. Keep safe. Let's go.